Ay kung hindi ka rin lang naman ganari mirada ng kaldereta, ay salamat na lang sa lahat. Na-request na ako din ng aking mga kasamahan, pang ulam na medyo masarsa naman daw. Abay, walang problema. Lagi ko kayong pagbibigyan. Ipaghahanda ko kayo ng aking specialty. Natutunan ko pa sa Pakistan. Ginagaling na nga laang at mapapakinabangan ko na ang tinago kong manok sa ilalim ng aking kama. Tinartar ko na bago ko ulit paliguan ng isa para mawala yung libag-libag at lansa. Pinatuyo ko na rin yan, pinatagas ko na ang kata, saka ako titimplahan ng toyo't kalamunding lang muna para nanunuot ang lasa. Kakaukawin ko na, lalamas-lamasin at pipisilin. Dahil ibababad ko muna siya dyan ng tatlong buwan. Maghahanda naman ako ng requirements niya, sadya naman toong napakaramit sari-sari na. Pero wala namang problema. Arin na may mga nakadisplay sa aparador ng aking ina. Huwag ka na lang maingay at siguradong ari hahanapin niya. Uunahin ko ng gayatin ng dalawang carrots. Kahit pa anong gayat niyan, kahit pa alaalangan, hindi naman naaangal yan. Binaakula ang ari mga bulinggit na patatas at baka naman sila ay mabilaukan. Ari ang paborito kong kawali, marami na kami pinagsamahan niyan. Kahit pa sa nonstick pan, hindi ko ipagpapalit yan. Ipiprito ko na sila dyan hanggang sa si sila ay mag golden brown. Sa parehas na kawali, ay eh, dyan ko na rin ipiprito ng bahagya ibinabad ko kanina. Mas masarap talaga yan pagkaganyan, semi-fried chicken na manok ang kalalabasan. Habang bakante naman ako, isa ka ako ihahanda yung mga gagamiting pang Isa nga wala pala to sa mga discarding kusinero. Lalo kung nasubukan mo na magtrabaho sa mga restaurant, alam na alam mo na to. Timing! Yan ang isa sa pinaka-importante sa kusina. Dapat una pa lang alam mo na ang proseso kaya may mo kung ano-ano ang mga pagkakasunod-sunod para mas mapadali ang trabaho mo. Napakasarap maging isang kusinero. Sa totoo lang, malaya kang gumawa ng pagkain na papabor sa iyong lasa. Pero ang mas masaya kapag nagustuhan ng iba yung inihayin mo para sa kanila. Ito talaga ang hilig ko. Simulat sa pool naman, mahilig na ako magluto. Dahil bata pa lang ako, tinuruan ako ng erpat ko kung paano. Bago pa ako makapagtapos ng kulinarya eh may baon na ako negosyate ka at baka naman masunog ang ating manok. Babalik rin ko na muna. Napakarami pang natirang mantika kaya itatago ko muna. At gagamitan ko siya ng margarin. Ganyan sa ang ginagamit ko basta kaldereta ang binabanatan ko. Kita mo gayang mga tutong-tutong na yan. Hindi sunog yan at lalong hindi mapait yan. Paggigisahan ko na muna ng sibuyas at bawang. Sinabayan ko na rin ng kaunting sile. Totoo naman madaling masira pag merong kamatis. Pero sigurado kung hindi na ito aabuti ng panis. Tomato paste isinasama sa jayan sa gisa para sumingaw yung acidic flavor niya. All right na, kaya pwede nang ilagay yung manok. Tamang sangkot lang muna para pumasok yung mga nailagay kong lahok. Sa sobrang dami ng requirements, uunahin ko na din muna yung mga palambutin. First batch lang muna, kumbaga. Kahit naman marami yung lahok, ay eh, hindi ka mauumay, basta't balanse lang ang dami. Huwag mo lang sosobrahan ng bawat isa para hindi mga ibabaw ang lasa. Siyempre, kulang ang lasang kaldereta pag walang Worcestershire sauce, diga. Ay di yan, haluin lang ng papagayaan kahit na paalaalangan bago ko naman sabawan ng isang tasang malinis na water from Pasig sasaraduhan ko muna mga 10 minuto para siguradong garantisado hindi mahilaw ang manok natin isang halo pa ng pabalabalagbag at na maupisahan ang pagrerekado ng second batch gusto ko aring gisantes para may bilog-bilog, swerte daw yan siling lara, marami-rami na, healthy naman yan ginayat-gayat na keso at syempre hindi yan mawawala ng liver spread na itinagaw ko na lang sa pangalang Rino, kinakailangan sa huli mo lalagyan ng tomato sauce yan, para hindi agad maglapot at maiwasan mong masunugan pisyan, isang halo ng na mag sama-sama. Naamoy mo naga. Ah. Wari ko na may a anay e pa. Parang ayon sa aking tantiameter ay kulang pa sa sarsa. Kaya lalagyan ko ng isang tasa pang malinis na water from Pasig River. Isang takip na lang, malapit na malapit na to. Siguro lilimang minuto, pwede na to. Ay digay iyan na nga pinagmamalaki ko sa inyo. Literal na sarsa pa lang, ulam na. Kahit wala ng laman, ay siya't titimusang kulahan ng isa't. Baka naman ako'y mapahiya pa sa inyo. Ay sadya namang hindi naman sa pagmamayabang, ay talaga namang arkam na arkam. Pang diinan, kahit magbalikatan, pwede na rin ilaban.